Hi everyone, this is me again, Jessie, and welcome back to our YouTube channel. So for today's video guys, is meron po tayong i-unbox na nabili ko sa Shopee. Ito siya guys, so malaki siya. So ito ay tent, collapsible tent po siya. Pwede siyang ma-fold if in case may mga outing tayo o mag-getaway tayo na pupuntahan. Actually malaki siya pero okay na din siya, convenience din siya. Ayan, so ilalagay ko dito sa description below kung saang shop ko nabili siya sa Shopee. So for today's video guys, is share lang namin ni Boy One Piece kung paano namin i-set up yung tent na to. Ayan, so I hope guys samahan nyo ko for today's video. Ayan na siya guys. Pagka-open namin, so makikita na yung trapal and yung mga steel niya. Ayan siya. Ayan guys, yung pinakabubungan niya. So actually maganda yung ano niya, yung klaseng trapal niya. So waterproof siguro talaga to. Ayan na. Yan, so sinaset up na nga namin guys. So yan yung magsisilbing dikit sa trapal para hindi siya matanggal. So ayan, so lahat ng corner niya meron siyang block na parang pampadikit sa trapal. Yun mamaya isa-set up natin yan. So ayan na siya, malaki siya guys. I-compare natin sa picture bago kami mag-order. Akala namin maliit lang pero malaki siya. An eternity later. Ayan guys, so ilalagay din namin ngayon yung trapal kasi tapos na namin i-set up yung mga frame niya. So this time guys, ilalagay na namin ni Boy One Piece yung trapal. So ayan.
Malaki siya. Ayun na siya guys. So malaki na siya. Bonggang-bongga siya. Yan, maganda yung quality niya. Murang-mura lang siya pero bonggang-bongga. Many minutes later. And guys, so tapos na po namin i-set up ni Boy One Piece yung tent. So kakain na po kami. Ayan, yung aming food. So dito kami ngayon sa aming rest house na pinagagawa. Ayan. So soon, isi-share ko po yung vlog namin dyan. So ayan. So thank you for watching guys. At kakain lang po muna kami. And alam kong medyo matagal-tagal din po kami hindi nakapag-upload sa aming YouTube channel kasi nga may mga pinagkakabisihan kami sa mga buhay-buhay. Pero salamat pa rin sa lahat ng mga sumusuporta sa aming channel ni Boy One Piece. So hanggang dito na lang guys. So kung bago pa lang po kayo sa aking channel, keep on subscribe, the bell button para lagi po kayong ma-notify. Always may bago po kaming video. Thank you for watching. Bye!